Our scripture reading for the third Sunday of Resurrection is taken from the 11th verse up to the 18th verse of the 10th chapter of the Gospel of John. We are reading from the NRSV English Translation, Updated Edition. I am the Good Shepherd. The Good Shepherd lays down his life for the sheep. The hired hand is not the shepherd and does not own the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the flock and scatters it. The man runs away because he is a hired hand and cares nothing for the sheep. I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep know me, just as the Father knows me and I know the Father. And I lay down my life for the sheep. I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd. The reason my Father loves me is that I lay down my life, only to take it up again. No one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down and authority to take it up again. This command I received from my Father. Listen to what the risen Christ is telling us today. With the words we receive, inspire us, heal us, and give us new life. Amen. Amen. Nasa core ng queerdom ang salitang love. Every Pride, we emphasize the slogan, love is love, di ba? Pero when we attack by homophobic Christians, tayong mga queer Christians, we often quote Matthew 22:39. Thou shall love thy neighbor as thyself. And here at Open Table MCC, sa mga regular attendees, sa mga matatagal na rin, we regularly recite yung mission statement ng church, which includes proclaiming the radically inclusive love of God for all people. If you're familiar with the mission statement. Pero today, I believe we won't be reading the mission statement. However, sometimes, dahil sa casual usage ng salitang love and excessive repetition sa personal lives natin and even sa advocacy, yung profound meaning ng love, lumalabo siya. But good news, sa reading natin for today, sa John 10:11-18, Jesus shared a story that would help us understand the meaning of love, and in particular, yung radically inclusive love, which is ibang level ng love, di ba? Sa verse 11, binasa ni Dante kanina, na inihambing ni Jesus ang kanyang sarili sa isang mabuting pastol o good shepherd. Isang simpleng metaphor, pero familiar kasi yung audience ni Jesus that time, which are the Jews. Sa Psalms, ilang beses nahalintulad ang Diyos sa isang shepherd. Sa panimula ng Psalms 23, sinabi ng salmista, na sabi ng iba, si David daw to, na the Lord is my shepherd, I shall not want. We're all familiar with that verse, right? Maging ang mga prophets noon, ginamit din yung metaphor na to describe God. Sa Isaiah 40:11, binanggit doon na He will feed His flock like a shepherd, He will gather the lambs in His arms. Sa Ezekiel 34:11-16, dinescribe naman ng Diyos bilang isang shepherd na aktibong hinahanap yung mga missing sheep. At may promise sa Ezekiel 34 na ibabalik ng Diyos yung mga sheep kung saan sila nararapat na tahanan at dadali ng Diyos sa kanila ang justice. Matapos nating balikan yung mga passages na yon, Isaiah, Ezekiel, Psalms, may imagine natin yung crowd that time. Mix yung audience noon ni Jesus, pero we can imagine na probably some people were mad, pero pwede rin yung iba, nakangiti sila, yung iba masaya. Bakit? Kasi yung rumored Messiah nila that time, kinompare yung sarili niya sa isang shepherd. Isang role na yung mga religious authorities that time ay hindi ine-embody. But, sa mga texts before, laging dinidescribe ang Diyos as the shepherd. It's not common for the people during that time to encounter a leader who would prioritize care and compassion. Kasi yung leadership that time, most of the time, oppressive. And far from the most religious leaders that time, yung pagko-compare ni Jesus sa sarili niya bilang shepherd, ay malayo dun sa focus ng mga religious authorities that time, which is to maintain their power and to preserve tradition.
But Jesus, describing himself as a shepherd, shows that his promise is to protect and serve the people. Ngunit panimula pa lang yan, nung pagpapaliwanag ni Jesus, kung ano nga ba talaga yung radically inclusive love. Ulit-ulitin ko yung radically inclusive love sa preaching ko today para mas ma-internalize natin yung phrase na yun. Maliban sa kakayahan nitong umunawa, mag-alaga, at magpakita ng awa, yung palang radically inclusive love, wala ding bahid ng pagbubukod or exclusion. Sa verse 16, if natandaan niyo yung reading kanina, sinabi ni Jesus na mayroon siyang ibang mga tupa na dadalhin at isasama niya dun sa kanyang kawan, dun sa flock. Pero bago natin alamin yung relevance ng passage na yon sa time natin ngayon, alamin muna natin yung context nila nung sinabi ni Jesus to sa mga audience niya before. Nung panahong yun, pinaniniwalaan ng mga Hudyo na sila lang yung grupong pinili ng Diyos at sila lang yung magiging part ng paghahari ng Mesyas. Ngunit sa sinabi ni Jesus sa Gospel of John, binali niya yung pagkakaunawang yun ng mga Jews. He challenged the mindset of those Jews by professing that Gentiles or non-Jewish people are also part of His mission. Kasi binanggit niya nga na ibang mga tupa, magiging part din daw ng folk. And it means that His shepherding and the salvation is not exclusive to one particular group. Sa sinabing ito ni Jesus, naging mas malinaw sa audience niya na, ito pala yung promise ng Messiah, radical love. Never would Jesus promote or practice exclusivity. That is His promise. And Jesus' radically inclusive love celebrates expansive diversity, blessed with care and compassion, as mentioned in the reading. And take note, hindi lang hanggang salita si Jesus. Well, madali kasi mag-promise bilang Messiah, di ba? Pero maraming events sa Gospels ang nagpakita na talagang ginawa ni Jesus yung pagpapakita ng radically inclusive love. Napakaraming passages sa Bible to prove that and to show or explain how Jesus showed love in action. Pero I just picked two this afternoon para maikli lang. First, the story of the Samaritan woman at the well. Everyone, you're familiar? Sino pa si ate girl? Sino ba to si Samaritan, no? Una, she's a Samaritan. And matagal nang hindi bet ng mga Jews ang mga Samaritan. And vice versa. Yeah, and vice versa. A long history, maraming pinagmulan yung hatred na yun between them. But to cut it short, Jews view Samaritans as racially and theologically inferior. Iba kasi yung set of beliefs ng mga Samaritans. Sa tingin ng mga Jews, mga mababang uri itong mga Samaritan. So John 8:48, ginawa pang pang-asar kay Jesus yun. Ginawang insult kay Jesus yung word na Samaritan. Sinabihan siya na Samaritan at demon-possessed. Next, maliban sa pagiging Samaritan, babae rin kasi ito si Samaritan girl. At sobrang unusual noon para sa isang Jewish man na kumausap ng isang babaeng Samaritan. Idagdag pa, si ate ay laman din ng local chika, no? Pag nag-usapan siya ng mga marites, kasi nakailang marriage na siya at yung lalaki na kinakasama niya that time ay hindi niya legally husband. Pero kinausap siya ni Jesus kahit pa ganun yung strict segregation during that time. Even if merong segregation between Jews and Samaritan and men and women. Maaring sa panahon natin ngayon, parang hindi siya big deal, di ba? Kasi we're living in a country na normal naman mag-interact with yung men and women, normal lang yung interactions, and wala namang ganong separation between Jews and Samaritans sa country natin. But during that time, that's a big thing. Jesus willfully disregarded the societal norms of his time, kaya yung reaction ng mga tao noon medyo surprise sila eh. And what made the situation particularly powerful was his display of radically inclusive love by engaging in a theological discussion with a woman. Hindi lang basta, hindi na siya pinagaling ni Jesus, hindi lang siya kinausap ni Jesus about something na casual, no? But it's about a theological thing. Walang gagawa noon ng ganun. It's like a middle finger moment dun sa patriarchal society ng time ni Jesus. Kasi he recognized that a woman's perspective is valuable. As a result of that encounter, syempre, the woman was so happy
chinika niya sa mga ibang Samaritan yung conversation niya with Jesus. And the Samaritans invited Jesus to stay with them for 2 days. And Jesus did. Nag-stay siya with the Samaritans, which is lalong mas big thing, di ba? Kasi he stayed with the kaaway. And nung nire-review ko tong story na to, parang earlier I was talking to Dan na parang tayo na sa Jesus fandom. Ako parang na-validate niya yung reason ko bakit ako na sa Jesus fandom. Na parang stan Jesus, di ba? Di ba? Pero may isa pang story, mas mapapa-stan Jesus tayo dito. Ito yung story ng healing ng centurion's servant dun sa Gospel of Matthew, chapter 8, verses 5 to 13, and Gospel of Luke, chapter 7, verses 1 to 10. Sa story na to, isang Roman military officer yung nag-approach kay Jesus and asked him to heal his servant. Pagkarinig ng request na yun, ang sabi agad ni Jesus dito sa Roman military officer, yes, I will come and cure him. Pero di ba parang napakadali naman sabihin kay Jesus na, ha? Sino ka ba? Inaapi mo kami, tapos ngayon may mga request ka. Ayoko, hindi pwede. Decline, di ba? Ayun. Pero walang pagdadalawang isip na sinabi ni Jesus na, yes, I will come and cure your servant. And so even that man is a symbol of oppression and tyranny. Talagang pinagana niya yung radically inclusive love. Kasi napakadali namang sabihin na hindi eh. And even the crowd, may get sila kung bakit nag-no si Jesus, di ba? But Jesus did what that love compelled him to do. Sa verse 10, he affirmed pa nga yung faith ng officer. Sabi ni Jesus, "Truly I tell you, in no one in Israel have I found such faith." Kaya sa moment na yon, talagang nakita natin yung universality of God's grace. It crosses culture and boundaries. And even those that Jesus and his followers that time consider as oppressors and enemies, sakop nung love na pinakita nila during that time. After kong reviewin yung example sa ito ni Jesus, sa isip ko, naka-pressure. Kasi sa MCC, lagi natin sinasabi yung we are called to joyfully and prophetically proclaim the radically inclusive love of God for all people. Pero, parang, kaya ko ba yung ginagawa ni Jesus? Kaya ko ba yung love in action na pinakita niya before? O hanggang recitation lang ako every Sunday ng mission statement? Hanggang salita lang, tapos sa gawa parang, medyo, di ba, sablay. Kasi sino ba naman ako, or tayo, na magmahal ng ganong level? Sa pagninilay-nilay ko, no? Nilay-nilay, meditate. Naisip ko, dahil part ako ng different minority groups, bakla ako, Filipino, Asian, hindi naman ako mayaman, parang nakakalimutan ko yung part na bilang isang Christian, meron din pala akong goal na i-practice yung radically inclusive love. Kasi parang usually one-sided eh. Gusto mo ikaw yung nagre-receive ng inclusive love. Pero tayo pala, meron din pala tayong gampanin bilang followers ni Jesus to practice that. Kung paano si Jesus noon, kabilang siya sa oppressed class, nagawa niya na magpamalas ng pag-ibig even dun sa mga nang-oppress, hindi pala hadlang yung oppression sa pagpapalawak ng pagmamahal. Pero madalas, mas madali kasing gawing kalaban yung iba, di ba? Sabihin natin, kasi mulat yung mga yan. Or sarado kasing isip ng mga yan eh. But how can we mimic the example set by Jesus in terms of loving those we may consider as other or kahit enemy pa, di ba? Or better yet, how can we avoid seeing these people as other to activate yung love na in-exemplify ni Jesus? May dalawang event sa buhay ko, medyo MMK ito, no? Nagpaalala sa akin na there's room for this particular kind of love to grow. Sa dalawang moment na yon, kasama ko yung nanay ko. I'm not sure if nanonood siya right now. Hindi ko na-share yung live. So, yung una, nung kakakama out ko pa lang. Kasi pag kakakama out mo pa lang, tapos parang nilabas mo yung lahat ng tapang mo, parang ang tapang-tapang mo, di ba? And sobrang tapang ko during that time. And syempre, nag-empower nung tapang ko, yung galit ko.
And gusto ko awayin yung tita ko noon. Kasi nag-chat ako sa messenger, ang dami mga Bible text din. Tapos, gusto ko sabihin sa tita ko na ang kitid na utak mo, na hindi mo alam yung unconditional love eh. Gusto ko sabihin sa kanya na mali yung theology na pinangahawakan mo. Nung time na yon, ang tingin ko sa mga relatives ko, particularly dun sa tita ko na makulit. No? Iniisip ko kaaway siya. Pero sabi sa akin, Mama, di ba sabi mo sa akin, Nak, it's a process. Mahaba pa tong mga story ko, so di mo nakaiyak. Reserve natin sa dulo. Yan. Sabi niya sa akin, di mo magagawa yan in a snap. Hindi mo magagawa in a snap na maintindihan ka agad ng tao. Buong buhay kasi nila, yun yung akala nilang tama eh. Sabi pa niya sa akin, before ka naman mag-come out, naniniwala rin ako na mali maging bakla. Pero, sinusubukan ko maintindihan. Yun nga lang yung tinuro kasi sa akin before. After niyan sabihin yun, parang sa isip ko, ang hirap nga gayahin ni Jesus kasi mas madaling mag-antagonize eh. Mas madaling mag-other, mas madaling isipin na wala nang bridge na magkoconnect sa inyo nung mga taong yun, na hopeless na ibang tao, wala na silang pag-asa. Mas madali nga yung ganun, di ba? Yung pangalawang beses naman, noong nag-wedding anniversary yung tita at tito ko. Yung isa kong yung tita ko na to, hindi siya yung tita ko kanina. Etong tita ko na to, never siya naging homophobic sa akin. Tapos, naman siya nga ni Pastor kanina, I was a Jehovah's Witness. And pag umalis ka sa religion na yon, hindi ka pwedeng pansinin ng relatives and friends mo. So currently, ganun yung status, no? They shun me consistently. Pero pag nakikita kami minsan, kinakausap niya ako na parang wala nagbago. So it's clear na my tita still loves me. At nung nag-wedding anniversary sila ng tito ko, ito ba yung cue ko umiyak? Nag-expect pala sila na magpapadala ako kay mama ng gift. Kasi tradition sa family, kasi yung mga saksi, wala silang masyadong occasion. Bawal yung birthday, bawal Christmas. So yung wedding anniversaries, yun lang yung pwedeng i-celebrate. Kaya parang buong ganun yung mga wedding celebration. Wedding anniversary sa amin, kaya laging may mga parang gift giving. Nag-expect pala yung tita ko na magbibigay ako ng regalo. Kwento sa akin yun ni mama, tapos ang response ko agad sa tita ko, response ko agad kay mama, kasi kwento lang sa akin ni mama, sabi ko sa kanya, binati ba niya kami nung nag-anniversary kami ni Jandy? Pero diba, people should still, I guess, greet us, diba? Yun yung expectation ko, kasi kung nag-expect ka na magbibigay ng gift, kahit man lang acknowledgement na nag-anniversary din ako, di ba? So I was surprised by how raw that statement is. Parang nasabi ko siya kay mama ng ganong kadali. But at the same time, I was disappointed with myself. Kasi alam ko naman yung mga reasons bakit hindi niya ako mabate. Or bakit hindi madaling gawin na batiin ako. Pero alam ko rin na hindi naman kabawasan sa pagkatao ko kung papaganahin ko yung love eh. Na ipaparamdam ko sa kanya na kung siya, palagi niya ako naalala despite lahat ng mga barriers namin. Bakit ako, hindi ko man lang maparamdam sa kanya na naalala ko din siya. Ano ba yan? Yeah. So yung mga nabanggit kong karanasan na yun, mga taong mahal ko pa sa buhay yung involved. Pero parang hirap na akong paganahin yung love na parang kaya ko naman, di ba? Kaya napapaisip ako sa bawat araw, sa aling mga aspeto ba kaya ng buhay ko, maaari kong palawakin yung pag-ibig. Meron pa kaya mga grupo ng tao yung pwede kong pagpakitaan ng pag-ibig. Noong matapos ang election at hanggang ngayon, nakikita ko na ang daming nahihirapan na paganahin yung radically inclusive love. Nagsimula yan sa pag-other. Sabi ng ilan, sana tama kayo, sana mali kami. Tapos, nag-evolve pa yon. Sabi, deserve nila yan, yan binoto nila. Diba? Kaya, magandang itanong, sasabihin din kaya ni Jesus yun? So, ang tanong
natin, no, i-other din kaya ni Jesus yung mga tao na para bang sila yung kalaban. Na para bang hindi sila naging biktima ng misinformation, ng mga political dynasties. Hindi sila biktima ng realidad na dahil sa capitalism, konti na lang yung time mo sa energy para makialam sa mga socio-political discourse, di ba? Sa Matthew 5:43 and 44, may reminder si Jesus sa atin about dyan. Sabi niya, "You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you." Do we embrace that attitude each day? Kaya ba natin i-extend yung love natin dun sa mga taong sumusuporta dun sa mga nang-o-oppose sa atin o sa mga nang-mistreat sa atin? O paano kaya kung dun mismo sa nang-o-oppress sa atin? Kaya nating i-involve sila dun sa radically inclusive love. Kung babalikan natin yung verse 16, kung noon Gentiles lang yung tinutukoy ni Jesus na othership, kung malamang na tinutukoy ni Jesus na othership, sa panahon kaya natin sa ngayon, sino kaya yung othership na yun? Baka yun yung mga taong kaiba natin ng political views, yung mga taong biktima rin ng bad theology, mga taong iba yung religion, taong iba yung culture. Kaya ba natin silang ituring na parang kasama dun sa flock natin? Kaya natin palawigin pa yung pagmamahal natin para maging sakop dun yung mga tao na yun? Ang hirap sagutin. So, questions lang, di ba? Kasi mahirap panindigan yung bagay na yun. And one thing that was shared to me by Pastor Joseph, yung sinabi ni Brené Brown, "Now we can strongly argue against those who espouse hateful rhetoric, those who hate us and would even do violence to us if they can, but we must never give in to dehumanizing them, to use hatred the same as they do." Siguro example nun yung simula na nating tawagin yung iba na kaiba ng beliefs natin, na perspectives na bobo yung mga yan, tanga yung mga yan. Diba? So I guess the real challenge is how can we eat with some Pharisees who question and belittle us, while at the same time, challenge din natin yung beliefs. So meron din naman palang balance, no? We can sit with them, eat with them, celebrate with them, but at the same time, challenge their beliefs. Pero maganda rin pag-isipan, no? Inaasahan pa ni Jesus talaga na ma-reach natin yung level niya. To some extent, followers na tayo, so pag follower ka, you should do the things that you've done before. Magkakaroon tayo ng perfectong radically inclusive love. In-expect ba ni Jesus yun? Siyempre hindi. Kasi hindi tayo perfect at hindi tayo ang good shepherd dun sa John 10. Hindi naman tayo yung mag-aalaga sa flock eh. Tayo yung flock. Tayo yung mga cute na ships. Kaya sabi dun sa verse 14, kilala ni Jesus yung kanyang mga tupa. At dahil kilala niya yung kanyang mga tupa, alam niya na may limits din tayo. Alam niya na naiinis tayo, na may mga weaknesses tayo, na minsan di natin kaya isagad yung radically inclusive love. Sabi nga dun sa 1 John 1:8, "If we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us." Hindi naman pala natin kailangan sabihin na ako embodiment ako ng radically inclusive love. Kaya despite being progressive as MCC, hindi rin tayo perfect. And hindi natin dapat lokohin yung sarili natin na paglabas ako dahil nag-church ako sa Sunday, paglabas ko, love ko na lahat. Diba? Hindi. And that's a liberating affirmation na hindi naman pala kailangan na patunayan siya, like in every single moment, na kaya nating magmahal radically and inclusively. Pero, baka what we can do instead is to have a mindset like Paul's. Sa Philippians 3:12, he acknowledged that he hadn't reached the goal but continued pressing on toward. Comforting na ganun yung mindset, na sa kabila ng mga pagkukulang natin, sa kabila ng mga attempts natin to love radically and inclusively, tayo ay part lang din ng ship, ng flock. And we have the Good Shepherd, Jesus, who will guide us, will help us, and never give up on us, para kahit paano, sa iba't ibang areas ng life natin,
papakita natin yung radically inclusive love. And the only thing that we should do is keep on trying to practice that type of love. Try and try and try. In trying, meron namang progress eh. When we see ourselves trying that every day, merong significant na improvement din. We might fail several times, gaya ng mga nakwento ko kaninang stories, but nothing's wasted. Because in each of our individual attempts to be Christ-like, collectively, tayo as Easter people, we are already participating in continuing Jesus' mission to promote radically inclusive love for all people.